Magandang buhay mga bata! Ako nga pala si Teacher Grace, ang inyong guro. Ang atin namang content focus sa buong linggo ay halina't mamasyal sa ating pamayanan. Ang atin namang message for today o minsahe sa araw na ito ay nalalaman ko ang mga tungkulin ng bawat katulong sa ating pamayanan. Ngayong araw, ating tatalakayin naman ang tungkol sa mga sumusunod. Una, ano-ano nga ba ang mga tungkulin ng mga katulong sa ating pamayanan? Pangalawa, sino-sino nga ba ang mga gumaganap ng mga tungkulin sa iba't ibang lugar sa ating pamayanan? Sa paaralan, guro ang pangunahing katulong sa pamayanan na nagtatrabaho sa paaralan kasama pa ng ibang katulong tulad ng punong guro at iba pa. Guro ang pangunahing katulong sa pamayanan na karaniwan din nga nating makikita sa loob ng silid-aralan. Siya ang tumatayong pangalawang magulang sa paaralan at nagtuturo ng lahat ng aspeto ng pagkatuto sa mga mag-aaral. Guro Sa palengke, tendera o tendero naman ang tawag sa katulong sa pamayanan na karaniwan nga nating makikita sa palengke. Siya din ang nagtitinda ng mga paninda na ating karaniwang kailangan sa bahay. Tendera o tendero. Sa simbahan naman, pari ang tawag sa tao o katulong sa pamayanan na karaniwang makikita sa simbahan. Ang pari o ang pastor ang nangunguna sa misa at iba pang gawain sa simbahan tulad ng Bible study, binyag, kasal at pagbibindisyon. Pastor o pari. Sa himpilan naman ng pulisya, Pulis ang tawag sa katulong sa pamayanan na karaniwang makikita nga natin sa himpilan ng pulisya. Ang pulis ang isa sa mga nagpapanatili ng kapayapaan at kaligtasan ng bawat mamamayan kasama ng tanod at ng mga barangay kapitan. Pulis sa himpila ng pamatay sunog, bombero naman ang tawag sa katulong sa pamayanan na karaniwang makikita nga natin sa himpila ng pamatay sunog. Ang bombero ang taong maaasahan natin sa oras ng sakuna ng sunog. Bombero Health center at sa ospital. Doktor at nurse naman ang tawag sa mga taong katulong natin sa pamayanan na karaniwan nga nating makikita sa health center at sa ospital sila ang ating maaasahan sa panahon na tayo ay nangangailangan ng medical na atensyon doktor at nurse ngayon mga bata natapos na nating talakayin ang mga tungkulin na dapat gampanan ng mga katulong sa ating pamayanan ngayon muli nating balikan ang letrang b tunog b pero bago natin bigkasin ang mga salitang nagsisimula sa letrang B sa salitang Ingles, tayo muna ay muling magsulat ng malaki at maliit na titik B. Tayo, tenga, tenga. Mahusay mga bata na isulat muli natin ang malaking titik B. Tayo, tenga. Maliit na titik B. Mahusay mga bata na isulat din natin ang maliit na titik B. Tunog B. Ito naman ang mga halimbawa ng salitang nagsisimula sa letrang B. Tunog B sa salitang Ingles. B. Ball. B. Bag. B. Banana. B butterfly b -bee. b balloon Ngayon mga bata, muli din nating balikan ang letrang I tunog i o e sa salitang Ingles. Pero bago natin bigkasin ang mga salitang nagsisimula sa letrang I, muli nating isulat ang malaki at maliit na titik I. Tayo Higa sa taas, higa sa baba. Malaking titik ay. Ngayon, isulat naman natin ang maliit na titik ay. Tayo, tuldok. Mahusay mga bata na isulat natin ang malaki at maliit na titik ay tunog i at I sa salitang ingles. Mga salita na nagsisimula sa letrang I sa salitang Ingles Tunog e o i i ice cream. I, ice cream. I, iguana. I, insect. I, iglo. I, ink. I, island. Ngayon mga bata, natapos na nating talakayin ang mga tungkulin ng bawat katulong sa ating pamayanan. Halina at tayo naman ay magsanay. Ngayon mga bata, tingnan natin ang larawan. Tukuyin natin kung ano ang pangalan nitong katulong sa pamayanan. Tingnan mabuti ang larawan. Siya ba ay bumbero? guro? O pulis. Mahusay mga bata, siya ay bombero. Tingnan ang larawan mga bata. Tukuyin kung ano ang pangalan ng katulong sa pamayanan na ito. Siya ba ay tindero? Siya ba ay guro? Siya ba ay pulis? Alin sa tatlo? Mahusay mga bata, siya ay pulis ang pulis ang nagpapanatili ng kaligtasan ng bawat isa sa pamayanan. Tingnan ang larawan mga bata. Ano kaya ang tawag sa taong ito na katulong natin sa pamayanan? Siya ba ay ang doktor, ang guro o pulis? Mahusay mga bata, siya ay doktor. Ang doktor ang nagpapanatili ng ating kalusugan kapag tayo ay nangangailangan ng medikal na atensyon. Doktor ang ating malalapitan. Tingnan ang larawan mga bata. Ano kaya ang tawag sa kanya? Siya ay isa din sa katulong sa ating pamayanan. Siya ba ay ang pari o pastor? Siya ba ay guro? O siya ba ay polis? Mahusay mga bata, siya ay guro. Ang guro ay karaniwang makikita natin sa paaralan at nagtuturo sa loob ng silid aralan. Guro. Tingnan ang larawan mga bata. Sino kaya siya? Ano ang tawag natin sa kanya na isa ding katulong sa ating pamayanan? Siya ba ay bumbero? Guro o pari o pastor Mahusay mga bata siya ay pari o pastor Ang pari o pastor ay karaniwang makikita natin sa simbahan at namumuno sa atin sa panalangin at pagsamba Pari Dingnan ng larawan mga bata ano kaya ang tawag sa kanila na katulong din natin sa pamayanan sila ba ay ang tindera o tindero? Sila ba ay mga guro? O sila ba ay pari o pastor? Mahusay mga bata, sila ay tindera o tindero na karaniwang makikita natin sa palengke. Sila ang nagtitinda ng mga paninda na karaniwang binibili natin sa ating pangangailangan pang-araw-araw. Tindera o tindero? Paala mga bata hanggang sa muli ako nga pala si Teacher Grace ang inyong guro.